Far away from home. Hi guys! Punta kami ng vet. Nagyayo si Ira. Papacheck up namin ngayon. Lalalala, mas-light ka ay. Nakano ba siya oh? Diaper. Ay, mas-light na ikaw. Bigil ikaw ay. Uy, wawa na. Sure mo na ako. Wawa na. Wawa na ikaw. Uy, sana na yung nawo. Dali na naman. Sige na, dali na. Uwi na tayo. Uy. Uwi na tayo. Uy! Dali na! Ayra! A few moments later. Tago siya kasi nilagyan ko siya ng dressy, wound cream kanina. Tapos nakakalimutan siya, nababangga siya dyan. Nakakalimutan niya na meron siyang cone. Tapos kanina, naihian ako. Cone? Cone, gani. Naka-diaper siya, pero nag-leak ang diaper. Napunta sa akin lahat. Uy, wiwi niyo mo si ate. Si Chiki naiwan, siya lang isa. Uy, kawawa naman Chiki. Uy, nagyayay man si Ay, no? Ikaw kay, ano man ikaw? Healthy doggy man ikaw. Hi guys, good evening. It is 10 PM na ngayon actually. Umabot kami sa bahay or nakarating kami sa bahay mga around 3 PM, 3 or 4 PM. Hindi ko alam kung na video ko ba yun kanina or meron ba akong clips na nakarating na kami sa bahay. Anyway, ganda na yung ating clip ngayon no? Hindi na siya pang cellphone na quality. Papakita ko lang sa inyo kung paano ko to ginawa, itong DIY na gel polish kasi nag-post ako nito I think last month and then merong request na papakita ko daw yun kung paano mag-DIY ng gel polish. Yun yung gagawin natin ngayon. Update nga pala kay Ira. Ang hirap niyang, painumin ng gamot, lagyan nung topical cream niya. Grabe, sobrang hirap. Sobrang hirap. Anyway, ayun. Papakita ko lang muna sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin for our DIY. So, eto yung itsura niya. Actually, yung isang kamay ko wala pa. Para lang dito talaga sa film. Ilang days na to. Kailan ko ba to ginawa? Mga around mga ganitong oras ko din siya ginawa eh. So, anyway, ayun. Papakita ko na sa inyo yung mga gamit natin. Mostly pala dito na nabili ko siya sa Shopee. Especially ito at saka itong mga nail polishes natin and mga other gamit. And yun. So, meron lang tayong UV na or LED na lamp. Tapos, meron tayong primer, base coat. Dalawang types yung base coat, guys. Meron siyang yung regular na base coat lang and then meron siyang peel-off na base coat. So, mas madali itong peel-off. Mas madali siyang matanggal sa nails mo eh. So, kunwari maglalas yung gel polish mo ng mga 2 weeks. So, ito siguro mga I think 1 week. So, ito yung ginagamit ko kaysa dito. Although, etong peel-off naman, mas safer or mas, anong tawag ba dyan? Mas hindi siya nakakasira ng nails. Although ito, okay lang naman. Scratch yung nails ko after ko siyang tanggalin. Pero hindi naman siya nag-yellow, ganun. Or after a couple of days, nawawala din naman yung scratches. Tapos, meron tayong reinforced gel. And then, meron tayong mga gel polish na dito. Ang gamit ko pala guys is yung thermal. So, nag-change siya. Thermal ba yun? Hindi ko alam kung tama ba yung term ko. Pero, ano siya? Changing ito siya. So, kapag malamig, nag-change ito ng colors. So, ito siya. Orange siyang tingnan at first. And then, this one is etong violet. Ayan. And then, meron din tayong top coat. Tapos, eto, depende na sa inyo guys. Actually, hindi ko siya masyadong nagagamit. Pero meron tayong Cuticle Softener. And then, this one also, optional na din ito. Sexy mix na nail lacquer. Lacquer, whatever, paano ba pag-pronounce yan? Kaya ako sinabi na optional lang guys, kasi if ayaw nyong merong mga like, yung mga talisik talaga, yung mga napupunta nga dito sa skin nyo, yung gel polish, pwede mo siyang ilagay dito sa sides, and then, ipapadry mo muna siya before ka maglalagay ng nail polish. After ka maglagay ng nail polish, mapipeel off lang siya. So, mas cleaner siyang tingnan. Pero hindi ko na to ginagamit kasi medyo, ang dami ko nang ginagamit, and then,
eto pa. So, nagsistick na lang ako dun sa nakasanayan ko na. This one, ginagamit ko to siya after kong after na sa lahat. So, ito na yung pinaka-last na ginagamit natin para ma-moisturize naman yung finger mo. Kasi, diba, i-cure mo yung fingers mo dito. So, mafe-feel mo lang siya ng konti. Pero, hindi naman siya like, hindi naman siya masakit or anything na na hindi mo na siya ma-tolerate or anything. As in, super konti lang talaga yung pagkainit niya. And then, meron din tayong ito, nail file. Gamit na gamit talaga to. Oh. Either lang dito, meron tayo, nabili ko to sa Miniso eh. So, itong malaki, ito yung usually ginagamit ko eh. Itong number 3 at saka ito 1 and 2. Actually, ginagamit ko lang siya kapag hinuhulma ko yung nails ko. And then, same lang to, nail file din to. Pero smaller version lang. Tapos, meron din tayo, anong tawag ba dito? Nipper. Para kunin lang yung mga extrang skin dito or panghulma din sa nails mo, yung dito sa sides. Tapos, ito, buffer ba to? Hindi ko alam kung ano yung mga terms. I'm so sorry pala guys sa mga nail techs dyan. I'm so sorry if mali-mali man yung gawin ko. Pero, ito lang yung nakita ko sa YouTube din. And then, yung mga nababasa ko sa Google. So, if meron na ako maling nagawa, please comment it down below. Para naman malaman ng mga ibang makakapanood nito and para mas marami tayong matutunan. So, ayan. Actually, guys, meron pang mga brushes pero hindi ko to siya ginagamit. So, una mong gagawin, guys, is i-clean mo yung cuticles mo. So, pwede kang gumamit nitong Cuticle Softener, which is yung from Bobby yung binili ko. Yung pinakita ko nga kanina, and then buffer na. And then, pwede mo na siyang i-cut with your nipper, yung dito sa sides. And then, etong ating nail file para mahulma naman yung nails natin. Depende sa gusto mo. Guys, paminsan pala hindi ko na siya nililinis yung cuticles ko talaga kasi hindi naman malala yung cuticles ko kasi. Or paminsan tinatamad din ako. So, ngayon hindi ko lang siya papakita. Tapos, after that, guys, gagawin natin is maglalagay tayo ng etong primer. So, hindi mo na to siya kailangan i-cure. Parang ano lang siya, air dry lang siya. Itong specific na product na to. And guys, yung mga products na ginamit ko dito or yung mga nabili ko sa online, sa Shopee pala ito guys. Ilalagay ko lang sa description box down below. Lahat pala nito guys, thinly ko lang siya ina-apply. Yung sa gel polish, depende na sa mood ko. Pero, supposedly, dapat thin talaga. Isang coat lang yung nilalagay ko sa nails ko nito eh. And then after that, nagbe-base coat ako. Mga around 2 or 3 na coats yung ginagamit ko. Either lang dito sa 2, itong peel off and itong regular na base coat lang. Kaya pala nagagamit tayo ng primer and base coat para hindi masira yung nails natin. After that, nagre-reinforce gel ako. So, kung ano yung mga uses ng reinforced gel, ipapop out ko na lang dito sa screen, guys, para malaman nyo kung bakit kailangan natin gumamit ng reinforced gel. Mga 1 to 2 coats ng reinforced gel. And then after that, gagamit na tayo nitong gel polish talaga. Yung nakita ko sa online, kailangan mo daw siyang ilagay thinly. Kasi nga, 'di ba, gel polish siya and parang nag-uumbok siya. Parang skin na yung naglalagay ka ng another layer, another layer, another layer until sa kumapal na siya, ganun nga. So thinly mo siyang gagamitin. Yung ginagawa ko guys is nilalampas ko siya and then i-clean up ko lang yung dito sa sides. So dapat ano talaga ma-cover talaga yung lahat ng sides niya kasi once na na-cure mo na siya, kitang-kita talaga if hindi mo siya nalagyan ng polish eh. So right-handed kasi ako guys, so medyo mahirap na siyang gawin dito na side. Tapos usually din pala guys, may mga ibang gel polish din pala na thinner siya. So ginagawa ko din paminsan. Dinadamihan ko dito sa end ng nails ko para hindi siya pangit tingnan. Like ang daming color dito and then yung sa last part is parang wala lang. Hindi ko alam kung bakit ganun yung nangyayari eh, pero yun. Isang tip lang yun siya.
And then, after nito mga 2 to 3 coats, lalagyan ko na naman siya ng reinforced gel. And then, after the reinforced gel, is last na yung top coat natin. So, top coat, mga 2 to 3 coats lang din ito. So, eto lang pala yung ating ilalagay dito sa ating UV lamp, guys. After the base coat, UV lamp, every coats siya, guys, ha. So, in between coats siya. So, 1 coat, UV lamp, another coat, UV lamp na naman. And then, dito sa reinforced gel, UV lamp, and then second coat ng reinforced gel, UV lamp, so on and so forth until sa umabot ka sa top coat. And then, UV lamp yung last natin. Pag natapos ka na sa lahat nito, guys, yung mga procedures nito, gagamitin mo na to, lalagay mo lang sa cuticles mo until dito sa skin mo na na-expose dito sa ating UV lamp. So, dito, guys, itong specific na UV LED lamp natin, meron siyang 99 seconds, 80 seconds, and 60 seconds. Yung ginagamit ko lang usually is halatang halata ba? Ito yung marumi, oh. Ito yung 60 seconds. Guys, huwag nyo yung i-mind ha. Base coat natin. So, ito na yung nails natin, guys. After lahat ng ating ginawa, ayan. So, yung mga benefits pala nito, guys, or kung bakit gusto ko yung gel polish, is matagal siyang nawawala. So, eto siya, naglalast siya for 2 to 3 weeks sa akin. Depende sa hair ko. Yung sa nails ko naman dito sa paa ko, naglalast siya ng mga 1 month. Or natatanggal lang siya if, pag tumutubo na yung nails ko. Mostly kasi nauuna tanggal itong sa hands kasi kung ano na yung mga ginagawa ko with my hands, diba? I mean, wag bastos yung isipin nyo, ha? Hindi ka na mag-wait ng mga ilang seconds or minutes pa na till mag-dry siya. So, eto, after mong mag-cure nito, or actually, depende sa mga ginamit mo ng mga products eh. Pero, etong sa akin, after mo mag-cure dito, okay na siya. Pwede mo siyang i-touch-touch and okay pa rin yung ating nails. Medyo mahal lang to siya, guys, as compared to yung mga regular na gel polish. Mas mura yun siya, less than 100 I think, doon sa seller na nabilhan ko nito. Pero yung mga thermal, itong color changing nga ng mga gel polishes, 100 or 200 pesos ata siya. Pero matagal naman siyang mag-last kasi. So, depende na lang yun sa preference nyo if yung regular lang ba or kung gusto niyo ba ng mga ganito na color changing. But mas preferred ko itong color changing kasi ang cool niya kapag sobrang lamig na. I guess nag-film pala ako kung paano to siya tanggalin kasi hindi to siya natatanggal ng regular na nail polish remover lang eh. Na-film ko na yun. If you want that video, please hit the like button and comment down below. Ito na yung result ng ating DIY. Sobrang dali niya lang actually, guys. Diba? Ang basa pa ng buhok mo. Ngayon pala ako naligo, guys. So, ginagawa ko pala ito, guys. Kasi, diba, medyo mahal siya. Mga 600 plus siya and up every month or every 2 weeks. Depende. So, obviously, kapag nag-DIY ka, mas makakasave ka talaga. Sa bilihan mo lang, tatagal na to eh. Actually, itong gamit ko, last year pa to. Mga bare months ko siya binili. So, marami pa siya until now. Kasi, konti lang din naman yung gagamitin mo dito sa gel polish. Kasi, thin layer nga lang yung ilalagay mo per coat. Ano pa ba yung sasabihin ko? If meron man kayong mga questions about dito, guys, or meron man kayong gustong i-share about kung paano yung proper na pag-DIY. Again, pang noob lang to, guys. Pang beginner lang talaga to kasi di ako magaling talaga dito. Yun lang yung ginagawa ko always since last year and yun yung nag-work naman sa akin so far. So yun, please comment it down below para malaman din ng mga iba kung paano siya gamitin talaga or ano yung mga tips nyo, suggestions, o ano yung mga proper ways of doing it. Papakita ko pala sa inyo, guys, yung color changing effect nito. So, punta tayo dun sa kusina. Mihinaan ko na yung boses ko kasi natutulog na sila. Ayan siya, guys. Actually, parang violet din to siyang tingnan. Pero, kapag sobrang lamig talaga, guys, parang maroon siya. Tapos, ito color blue. And, yan. Gaganon mo lang siya. Mawawala na yung color. Babalik na siya sa normal color niya. Ayan. Ayan. Diba? Ang cool. I think that's it for this video. Thank you guys for watching. I hope you liked this video. Give a thumbs up if you did. Subscribe if you haven't already. And please click the notification bell just beside the subscribe button so you'll be notified every time I post. I hope to see you on my next video. Bye! Guys, tingnan niyo itong battle scars ko. Sa pag-meds ko kay Ira. Ayan, nasira na yung gel nails ko. Meron ako mga wound dyan. Yan. Tapos ang dami pa dito, oh. Ayan.
Tapos, andito din. Ayan. Yung pinakamalala, guys. Ayan. Grabe. Pagbigay ko ng topical ointment ni Ira, I think mga 2nd or 3rd day ata yun, ng gabi. Tapos, sobrang kulit niya kasi super, ano yun siya, I think yung ointment niya, sobrang hapde. So, yun, wala kasing nag-assist din sa akin na paghawak sa kanya. So, yung other hand ko, ito, hinahawakan siya. Tapos, yung other hand, yung naglalagay ng ointment. Tapos, bigla siyang, parang anong tawag ba dyan? Basta nagkaganon-ganon siya. Para umalis siya. Ayaw niya kasi nun. Tapos, while hinahabol ko siya, na-outbalance ako. And then, ayun, natumba ako dun sa floor. And yung ulo ko nauntog sa wall. Buti lang, hindi malakas yung pagkauntog. So, yun. Pero, ang dami ko talagang mga... Ito din, meron din akong wound dito. Tapos, yung kamay ko, hindi na siya masyadong yung pressure, hindi ako nakakaganon ng pressure kasi masakit siya. Saka yung dito din, masakit pa din. So, yun. May battle scars. And may Ira, nagpa-follow-up check-up kami kanina. Yun siya, natutulog siya ngayon eh.